Hindi ka kita, silhouette ka lang. Ah, sige. Tapos na. Tapos na ang patag. Yeah, bag. Scarecrow ba yun? Tao talaga. Si Alec. Hindi, no? Ayun, tao. Ay, oo nga, no? Ay. Ito video na. Pwede na. Saka yung kinakain Sabi malapit na daw. Summit guys. Parang dating view. Kailangan may advisor na kasama. Meron talaga daw. Ma'am gagawin eh. Tatali natin. Malapit sa estimate. Ma'am Mary. Ba't sinabing Mama Mary? Merong ano? Rebulto? Diba nga isang balis? Yung na para Dala tayong filter. Ito na yun, kuya. Hindi, banda doon pa. Pero pa doon. Ito yung summit. Tapos dito yung NGCP Tower. Mainit.